Ito ang Tagalog Recap. Ngayong araw ay papaliwanag ko sa inyo ang kwento ng isang science fiction film na The Room. May mga spoilers, kaya ingat. Isang batang mag-asawa, sina Matt at Kate, ang lumipat sa kanilang bagong tahanan sa upstate New York. Pareho silang nag-e-enjoy sa mga unang panahon ng pagiging young married couple habang nagsisimula pa lamang. Ang kanilang bagong tahanan ay nangangailangan ng mga pagsasaayos at pagkukumpuni, kaya sinimulan nila itong ayusin. Habang inaayos ang kusina, nakita ni Kate ang isang patay na ibon sa loob ng cabinet, kaya lumabas siya para ilibing ito. Nagambala siya ni Matt na nakikipag-usap sa kanya mula sa bintana, at paglingon niya sa likod ay biglang nawala ang ibon. Habang nagtatapon ng mga lumang gamit sa loob ng bahay, may napansin si Matt na kakaiba sa dingding, kaya pinunit niya ang wallpaper para mas makita ito. Doon nabuksan niya ang isang malaking pinto na may kakaibang butas ng susian. Para mabuksan ang pinto, hinalungkat niya ang tumpok ng mga lumang gamit para mahanap ang susi. Ipinasok ito ni Matt sa butas ng susian at agad na tinawagan si Kate para sabihin ito sa kanya. Sabay nilang binuksan ang pinto at biglang nagpatay-sindi ang mga ilaw sa pasilyo. Tumawag si Matt sa power company para iulat ang problema, at kasabay nito ay may naramdaman si Kate sa silid, kaya sumunod siya kay Matt. Kinabukasan, dumating ang isang operator mula sa power company upang siyasain ang sanhi ng problema. Sa kanyang sorpresa, ang mga wires sa basement ay sinauna pa at may kakaibang itsura. Nang tanungin ni Matt kung may magagawa ba siya tungkol dito, sinabi ng operator na wala pa siyang nakitang katulad nito dati. Bago umalis ang operator, sinabi niya kay Matt na pinaslang sa loob ng bahay ang mga dating may-ari nito. Nang marinig ang nakakagimbal na balita, agad siyang nag-research tungkol dito. Sa isang lumang artikulo ng balita, nalaman ni Matt na ang mag-asawang namatay ay sina Paul at Madeline Schaefer. Bukod dito, ang pagkakakilanlan ng suspect ay nananatilig hindi kilala at may alias lamang na John Doe. Si Matt bilang isang pintor ay sinubukang iguhit ang mukha ni John Doe sa kanyang sketchpad at nagpahinga sa loob ng mahiwagang silid. Inubos niya ang isang bote ng alak at humiling na sana ay magkaroon pa siya ng isang bote. Ang lampara ay nagpatay-sindi at sa kanyang pagtataka, isa pang bote ang lumitaw. Sinuri ni Matt ang bote at napagtanto niya na ang mahiwagang silid ay maaaring magbigay ng mga kahilingan. Nagising si Kate dahil sa tunog ng mga kumikislap na ilaw sa sala at umakyat siya sa itaas para tingnan si Matt. Nakita niya si Matt na masaya dahil ang espasyo ay puno ng mga bagong bagay. Masayang ipinakita ni Matt kay Kate ang isang tunay na pinta ng sikat na pintor na si Fan Ho, at ipinaliwanag na ang mahiwagang silid ay maaaring magbigay ng anumang material na kahilingan. Sa pag-aakalang isa ito sa mga kalokohan ni Matt, sinubukan ni Kate ang kanyang teorya at siya ay humiling ng $1,000. Hinalungkat ni Matt ang buong silid at sa wakas ay nakita ang pera na hinihiling ni Kate. Nag-aalinlangan pa rin si Kate, kaya humiling pa siya ulit ng $1,000,000 at ito ay natupad. Gayunpaman, natakot si Kate kaya siya ay lumabas. Ngunit hinikayat siya ni Matt na dapat silang magsaya tungkol dito. Ang mag-asawa ay humiling buong araw. Mga damit, champagne, art, at pera ay isa lamang sa mga hiniling nila. Hindi mahahambing ang kaligayahan ni Matt at Kate dahil napapaligiran sila ng mga mamahaling bagay. Sa pagtapos ng gabi, tinanong ni Kate kung paano nagawang ibigay ng silid ang kanilang mga kahilingan. Ngunit sinabihan siya ni Matt na huwag nang mag-alala pa tungkol dito. Sa mga sumunod na araw, walang hangganan ang kanilang saya at karangyaan. Sa tuwing hihiling sila, kumikislap ang mga ilaw kasabay ang pinagmumulan ng kuryente sa basement. Ipinagdiriwang nila ang kanilang biglang pagyaman sa loob ng silid. Gayunpaman, ang saya ay hindi nagtagal. Nagising si Kate kinaumagahan na parang may kulang dahil ang mga materyal na bagay ay nabigong punan ang kalungkutang nararamdaman niya. Nag-alala si Matt tungkol dito at sinorpresa siya ng isang crib. Nagpapahiwatig na dapat nilang subukan muli na magkaroon ng isang sanggol. Taliwas sa kanyang inaasahan, nagalit si Kate sa sorpresa at umalis ng bahay dahil nalaglagan na siya ng 2 beses at hindi pa siya handa ulit para dito. Maya-maya, bumalik si Kate sa bahay at humiling ng isang sanggol sa loob ng mahiwagang silid. Nang malaman ni Matt ito, nagalit siya dahil hindi siya kinonsulta ni Kate bago humiling na magkaroon ng isang sanggol. Napunta ito sa isang mainit na pagtatalo. Sinabi ni Kate na ginawa niya ito bilang isang shortcut sa pagiging ina. Lubos na tutol si Matt sa ideya at hinihimok si Kate na ibalik ang sanggol sa silid para hilingin na mawala ang bata. Sa sandaling iyon, pumasok ang mag-asawa sa mahiwagang silid. Ngunit biglang umiyak si Kate habang tumatanggi na ibalik ang sanggol. Sa halip, ibinibigay niya ang sanggol kay Matt. Ngunit hindi rin niya nagawang gawin ito at binalik na lang sa kanyang asawa bago lumakad palayo. Sa kalaunan, nagpasya silang dalawa na alagaan ng sanggol at buong gabi silang naging magulang.
Habang nasa mesa, nakita ni Matt ang kanyang hindi natapos na pagguhit kay John Doe. Kaya nagsaliksik siya tungkol sa insidenteng nangyari ilang dekada na ang nakalipas. Nalaman niya na ang pinaghihinalaang mamamatay tao ay buhay pa sa isang psychiatric hospital. Hindi nagtagal, nagmaneho si Matt sa psychiatric na institusyon upang makipagkita kay John at magtanong tungkol sa nasabing silid. Sa kanyang pagdating, binalaan ng isang nurse si Matt na walang bumisita kay John sa loob ng 45 taon. Sa wakas, nakaharap ni Matt ang isang mas matandang John. At sinimulan siyang tanungin ito tungkol sa bahay, lalo na ang mahiwagang silid. Habang nakangiti si John, sinabi niya kay Matt na matagal na niyang hinihintay ang sandaling ito. Nang tanungin ni Matt kung bakit pinatay ni John ang mga Schaefer, sinabi sa kanya ni John na iyon lamang ang tanging paraan. Binago ni John ang paksa at inutusan si Matt na umalis sa bahay. Binalaan niya ang binata na gawin ito sa lalong madaling panahon bago pa mahuli ang lahat. Bago umalis, sinabi ni John, ang tanging bagay na mas mapanganib kaysa sa isang taong hindi makuha ang gusto nila ay ang taong nakukuha ang anumang gusto nila. Huminto si Matt sa isang gasolinahan habang pauwi. Ngunit sa kanyang pagtataka, ang kanyang pera ay naging alikabok. Dahil dito, nagmamadali siyang umuwi at itinapon ang natirang pera sa silid para tingnan kung ganoon din ang mangyayari. Pagkatapos, sinubukan niyang dalhin ang art ni Van Gogh sa pintuan na nagpapatunay sa kanyang teorya na hindi nila mailalabas ang mga bagay. Sa sobrang galit, sinira ni Matt ang mga pader upang malaman ang misteryo sa likod ng mahiwagang silid. Ngunit hindi ito nagtagumpay. Nakikita lamang niya ang magkakaugnay na hanay ng mga wire na napakahirap sundan. Pagkatapos ay pinunit ni Matt ang isang wallpaper at natuklasan ang isang mapa sa bahay na nagsisilbing gabay para sa mga nakakonektang wire. Samantala, inilabas ni Kate ang sanggol, ngunit pinigilan siya ni Matt. Nagbabala siya na hindi ito ligtas. Hindi niya sinasabi sa asawa ang tunay na dahilan kung bakit hindi nila dapat dalhin ang bata sa labas. Hindi nagtagal, ang sanggol ay sumisigaw at hindi mapigilan na para bang ito ay nasasaktan. Habang naririnig ito, nagdadalawang isip si Matt tungkol sa pagtulong kay Kate sa sanggol. Ngunit kalaunan ay sumagip siya sa kanila. Sa labas, ang sanggol ay misteryosong tumanda mula sa pagiging isang bata sa loob lamang ng ilang segundo. Sa muling pagpasok nila sa bahay, hindi makapaniwala ang mag-asawa sa kanilang nakita. Nang maglaon sa araw na iyon, ibinunyag ni Matt na maaaring ibigay ng silid ang anumang naisin ng kanilang puso, ngunit sa ilalim ng kondisyon na hindi ito mailalabas. Sumagot si Kate na hindi bagay ang isang sanggol at hindi niya tinatanggap na hindi niya mailalabas ang kanilang anak. Napapamahal na siya sa bata at pinangalanan itong Shane. Sa mga sumunod na araw, tinuruan ni Kate si Shane at ipinaliwanag na hindi siya makakaalis ng bahay dahil sa mga mapanganib na mikrobyo sa labas. Nainip si Shane habang tinuturuan siya ni Kate na magbasa na naging dahilan para magalit siya. Sa buong buhay niya, hindi pa nakita ni Shane kung ano ang nasa labas. Ang tanging alam niya ay ang mga dingding ng tahanan na hindi niya pwedeng iwan. Nakatanggap si Kate ng isang pakete at nilalak niya palagi ang pinto sa tuwing siya ay papasok at lalabas. Ibinigay niya ang pakete kay Matt na nag-order nito at nag-unbox ng isang bagong baril. Sa kasamaang palad, nalimutan ni Kate ang pintuan sa harap na naka-unlock. Habang abala siya sa pagtugtog ng piano, palihim na pumunta si Shane sa pintuan at binuksan ito nang di niya napapansin. Inilagay niya ang kanyang kamay sa labas at dinamdam ang sariwang simoy ng hangin. Bigla naman itong napansin ni Kate at galit na sumugod sa kanyang anak. Niyakap niya si Shane at nakahinga ng maluwag matapos makita na ligtas siya at hindi nasaktan. Nang gabing iyon, nagising si Kate dahil nasa tabi niya si Shane. Nagtatanong siya kung pwede ba itong matulog sa tabi niya. Sinabi ng batang lalaki sa kanyang ina na gusto niya itong makasama magpakailanman, kaya niyakap siya ni Kate. Ginugugol ni Matt ang mga sumusunod na araw sa pagsasanay kung paano bumaril gamit ang kanyang bagong bili na armas. Pagkatapos ay bumalik na siya sa bahay at nakita si Shane na naglalaro ng snow globes sa loob ng kanyang art studio. Mahigpit niyang inutusan si Shane na umalis kaagad. Hanggang ngayon ay hindi pa rin tanggap ni Matt si Shane bilang anak at malamig ang turing nito sa kanya. Hindi nagtagal, pumasok si Kate at nakipagtalo tungkol sa hindi pag-uugali ni Matt bilang ama sa kanilang anak. Pagsapit ng gabi, nilibot ni Shane ang bahay at nakakita ng mapa na patungo sa basement. Nakita niya ang pinagmumula ng kuryente at ito ay konektado sa mga wire na papunta sa may huwagang silid. Sa buong gabi, kumikislap ang mga ilaw sa paligid ng bahay. Ngunit hindi ito napapansin ni Matt at Kate. Nang magising si Matt, nakita niya ang isang bagong snow globe sa tabi niya. Agad niyang ginising ang asawa matapos mapansin ang pagpatay-sindi ng mga ilaw at nagkaroon sila ng ideya kung sino ang sanhi nito. Pumasok ang mag-asawa sa mahiwagang silid at sa kanilang pagkagulat ay gumawa si Shane ng outdoor area sa loob nito. Si Kate ay ganap na natulala sa mundong nilikha ng kanyang anak para sa kanyang sarili at nakisali sa kanyang kasiyahan.
Sa kabilang banda, galit na galit si Matt at hinawakan si Shane sa braso para ibalik siya sa loob. Ang insidente ay naging sanhi ng pagtatalo ng mag-asawa kung papayagan ba o hindi si Shane na pumasok sa mahiwagang silid at maglaro. Iginiit ni Matt na ito ay mapanganib, ngunit iba ang iniisip ni Kate. Habang nagtatalo sila, tumunog ang telepono at sinagot itong Shane sa kabila ng hindi pagpayag na sumagot siya ng telepono o makipag-usap sa sinuman. Kinuha ni Matt ang telepono mula kay Shane at sa kanyang pagkagulat, tumawag si John at napagtanto na ang mag-asawa ay humiling na magkaroon ng isang anak na lalaki. Mula sa kusina, nakikinig si Kate sa kanilang pag-uusap gamit ang isa pang telepono. Ipinaliwanag ni John na kaakibat ng kanilang paghiling ang pagsakripisyo ng buhay upang malayang makalabas ng bahay si Shane. Kung mamamatay si Kate, maaaring lumabas si Shane at tumanda tulad ng iba. Sa telepono, kagulat-gulat na isiniwalat ni John na isa rin siyang bata na pinagkaloob ng mahiwagang silid. Pinatay ng ina ni John ang kanyang ama bago siya pinilit nito na patayin din siya upang siya ay makalaya. Pagkatapos, sinabi niya kay Matt na mayroon siyang dalawang pagpipilian. Patayin si Shane para iligtas si Kate o patayin si Kate at iligtas si Shane. Matapos marinig ang usapan, ay umalis si Kate ng bahay, dahilan para mag-alala si Matt. Sinubukan niyang ibangga ang sasakyan, ngunit napigilan niya ang kanyang sarili. Habang naiwang kasama ni Shane sa bahay, si Matt ay galit na kumilos at ibinasura ang kanyang studio. Hindi nagtagal, naganda siya ng hapunan para kay Shane. Paulit-ulit na nagtatanong sa kanya ang batang lalaki at sa kanyang pagkainis ay nagalit si Matt. Sinabihan niya si Shane na hindi siya tunay na lalaki at wala siyang mga magulang. Sa sobrang galit ni Matt ay kinaladkad niya si Shane papunta sa harap ng pintuan, ngunit ang bata ay tumakbo pabalik sa itaas dahil sa kanyang takot. Sa kwarto ni Shane, napagtanto ni Matt na nakasakit siya at taos-pusong humingi ng tawad sa kanyang mga nagawa. Ang bata ay nagtanong kung pwede ba siyang basahan ni Matt at sila ay nakatulog sa tabi ng isa't isa. Pagdating ni Kate sa bahay, nalilito pa rin siya sa kanyang mga emosyon. Ngunit nang makitang magkatabi sina Matt at Shane, ito ay nagdulot sa kanya ng kapayapaan. Kalaunan ng gabing iyon, nagbahagi ang mag-asawa ng isang matalik na sandali habang nanonood si Shane. Hinihintay ng batang lalaki na makatulog ang kanyang mga magulang para manakaw ang susi sa pintuan sa harap. Nang sumunod na araw, natuklasan ni Matt at Kate na lumabas si Shane matapos makitang nakabukas ang pintuan sa harap. Sa ibang bahagi ng bahay, natigilan sila nang makitang tumanda si Shane sa loob lamang ng magdamag. Ngunit may pag-iisip pa rin ng isang bata at may hawak ito na baril. Sa sandaling mapahinahon siya ni Kate, itinapon ni Matt ang sarili kay Shane at nag-away ang dalawa. Dahil dito ay nahagis sa sahig si Kate at unti-unti siyang nawalan ng malay. Makalipas ang ilang sandali, nagising si Kate kay Matt at ipinaalam sa kanya na namatay si Shane matapos aksidenteng mabaril. Dahil dito lumabas si Kate at umiyak dahil hindi niya matanggap ang pagkamatay ni Shane. Binuhat siya ni Matt pabalik sa bahay kung saan siya ay patuloy na nagdadalamhati. Sa silid kung saan nangyari ang away, ang tunay na Matt ay nagkamalay. Hinanap niya ang kanyang asawa sa paligid ng bahay at siya ay nagpanik nang mapansin niya na patay-sindi ang mga ilaw. Siya ay nagkaroon ng ideya na sina Kate at Shane na nagbagong anyo para maging si Matt ay nasa loob. Samantala, hindi pa rin alam ni Kate na si Shane ang kaharap niya imbis na si Matt. Gayunpaman, napagtanto niya ang katotohanan na ang taong nasa kanyang harapan ay si Shane matapos nitong kumain ng yelo na isa sa kanyang mga ugali. Sinubukan ni Matt na pumasok sa mahiwagang kwarto sa pamamagitan ng pagsira sa dingding at pagdaan sa lahat ng mga wire. Sa wakas ay narating niya ang silid na ngayon ay isa ng kagubatan. Determinado na kunin ang kanyang asawa pabalik, tumakbo ang totoong Matt sa kakahuyan at sa wakas ay nakarating sa na-clone na bahay. Pumasok siya tulad ng pagpipilit ni Shane kay Kate sa kanyang kwarto. Matapos marinig ang ingay na dulot ng totoong Matt, bumangon si Shane para maghanda para sa isa pang laban. Ito ay nagbigay kay Kate ng pagkakataon na tumayo at umalis. Ngunit nakita niya ang dalawang bersyon ng Matt. Ang kanyang dilema ngayon ay hindi maihahambing dahil ang dalawa ay may pagkakahawig. Hinawakan siya ng isa sa mga ito sa kamay. Ngunit itinulak niya ito palayo pagkatapos na tawagin ang pangalan ni Shane. Nawalan ng malay si Shane matapos mahulog sa hagdan at mag-transform sa kanyang tunay na anyo. Samantala, hindi makalabas ng kwarto sina Matt at Kate dahil patuloy na hinihiling ni Shane na makulong sila sa loob. Matapos ang hindi mabilang na pagbalik sa parehong lugar, huminto si Matt at nag-isip ng paraan upang makalabas. Ang mag-asawa ay nakaharap si Shane sa may pintuan at sumugod ito kay Matt upang saksakin siya hanggang sa mamatay. Pagkatapos, kinausap ni Shane si Kate at dito niya napagtanto na sila ay mga clone lamang. Mabilis na tumakbo ang totoong Matt at Kate sa labasan ng mahiwagang kwarto habang hinahabol ni Shane na naging mas agresibo pagkatapos siyang maloko. Sa tunay na tahanan, sinugod ni Shane si Matt ngunit nahila siya palabas.
Nang mapagtanto ni Shane na ito na ang kanyang katapusan, agad itong isinira ni Kate bago siya makapasok sa loob. Sumigaw si Shane ng, "Mommy!" habang tinitingnan siya ni Kate na tumatanda. Mabagal siyang naglakad habang naaagnas ang katawan at tuluyang nagiging alikabok. Sa kabila ng kanyang mga pagkakamali, iniyakan ni Kate ang katawan ni Shane na gumugol ng maraming oras sa kanya bilang kanyang anak. Sa sandaling iyon, ang mag-asawa ay kumapit sa isa't isa pagkatapos ng isang nakakatroma na araw. Makalipas ang isang buwan, lumipat sila sa mas maliit na lugar at nanirahan ng payapa. Ngunit hindi nagtagal ay natakot si Kate sa kanyang pregnancy test matapos itong lumabas na positibo. Hindi siya sigurado kung ang sanggol ay kay Matt o Shane. Bukod dito, nagpatay sindi ang isang lampara at naramdaman niya na matapos ang lahat, maaaring nasa mahiwagang kwarto pa rin sila. Subscribe para sa mas maraming video na katulad nito. Pindutin ang notification bell at mag-iwan ng like dahil malaking tulong ito sa channel. Salamat sa panonood.